Ah! Dito tayo mga boss. Magic. Talaga. Ano ba? Ano ba? Ay. Bakit? Kasi ng pakwa. Is all of the sins that everything that I won't be lonely for all of my money, all of my specific car, but I won't be not to you. I make believe that I won't be. I don't see, but without you, girl. Six times, six luxury. Hello, bye. Alam, may bahay na ako. May bahay na ako. Alam ko na. Ya. Daddy, tignan mo. Daddy, may bahay na. Lako yung bahay ko. Baka may pumasok. Bye! May papasok dito. Lalako yung bahay ko. Tayo ng bahay ko. Yay! Pasok muna ako sa bahay ko. Ang ingay sa labas. Sapad na. Ah! Whew! Uy! Ano? Umiyak na. Ay, pan matanggal. Wala. Ba't ayaw? Ayaw guys. Ayaw guys. Grabe to si Onion ah. Tibay pala ni Onion ah. Sino pili nandun? Oh, dote pa yun si Onion. Nita na naman to. Dote pa yun. Uy, ngayon wala na yung dito. Onion. Hindi nakatira sa ibang bansa. Lako muna yung door. Baka may pumasok na mus. Door ha. Kung magpapasok. Okay. Ay! Ay, ako na. Titi. Hala, sino nagsira ng door ko? Ay, mag-alakaw. Tatawag ako polis. Titi. Wiyong. Kaya pala. Ay, alis. Pew. Wiyong. Ay, alis. Ala, Uy, ano yun be? lagot. Gas ah. Dati, sira na. Yung. Sira na to. Ano mo? Dahil sa washing. Sabi mo dyan. Ayos ko na lang. Dahan-dahan lang. Mahuhulog yung mga stock ni Mami. Ay. Baka hulog na lahat. Sira yung flowers. Gusto ko naman yung iba. Yan, bibi na ayos ko na bibi.
Saan ko naman ililigay yung ilalagay yung Betty na? Sige, magsaksak. Grabe, tigas. O, ibasak mo. Gawin. Ang galing mo, Betty na. Tara, kain na tayo. Sabihin mo naman. Yeah. Wala! Bahay ko! Huwag niyo sirahin bahay ko! Akin lang tiyo. Tigas oh. Tigas. Di ano yan? Dati, ano yung nasa, ano? Ay, Yung, asin na. alam ko na yan, nilagay ni Mami para daw yung mga money pumasok sa atin. Meron ako niyan video dito eh. Para pumasok yung money. Boy, ayusin mo ng ano dyan, boy. Paggawa sa'yo. Ay, magkasama. Iba siya. Pasok na ako sa bahay ko. Wala ba? Wala ko. May ano pala siya. Parang ano, circlip. Hindi naman malay ko. Hindi sila naman. May circlip siya, guys. Kailangan natin ng circlip. Circlip. Wala yung ating video.
Ay, shit. Ay, lagay mo kay daddy, oh. Ayan. Bakit kaya? Be, kung ano yung may flashlight dun sa baba, be. Flashlight sa baba. Yo. Be, bilisan mo, hoy. Bilangin pala natin yung gearbox nito. Gear ano? Gear tip. Ben lang. Yun ang bukas. Check mo na, nagana yan. Nagana yun.
Ah. Ay, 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 ay.